Kababayan ko. At dito po tayo ngayon sa Tayug, Pangasinan, Philippines. Andito po tayo sa People's Park. Ang ganda po rito, mga kababayan ko. Masyado pong siyang nag-improve. Miss niyo na po ba dito pumunta? Actually, nakamotor po ako, kababayan ko. Nakamotor po kami. Tingnan niyo po. Mala, Winter Wonderland. Ganda, oh. Andito na po lahat ng mga cartoon characters na mga paborito po natin, mga kababayan ko. Kaya pag nagbalikbayan po kayo, syempre, miss nyo na po ang inyong sariling town. Ayan, ang ganda. Ang ganda, mga kababayan ko. Thank you very much. God bless to all. See you later, mga kababayan ko. Papasyal po tayo ngayon dito, mga kababayan ko. Welcome to Filipino TV.